Doon tayo sa loob kasi malaki motor natin eh. Palay. Galing no? Ay no, Ano siya? mais. Mais. Parang ganun siya. Sa Ilocos talaga kasi. Bagong isda. Maliliit kasi yung ano niya. Fish niya. Okay na yan, te. Okay na yan. Hindi, dagdag ko lang kayo talaga. Nakamotor kasi kami. Ay, hindi maano to, masira. Parang mas mag-enjoy ka sa... Paano ba nga? Nangahanap buhay. Hanggang oras kayo dito? Hanggang una lang. Hanggang maubos lang yung tumbad dito. Yung ginawa ko, 2 kilo lang.